And the girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one knows you better. Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video ay i-review naman natin itong product na sinend sa atin from Zwin Nature primer setting spray. Sabi pwede daw siyang primer and pwede din siyang setting spray, and this Moroccan Argan oil that was sent to us by Camille Bayan. Ayan siya. So, gagamitin muna natin tong Moroccan Argan oil. Sabi dito, safe and effective, pure and organic, no paraben, cold pressed, good for skin and hair, can act as your skin moisturizer and makeup base, anti-aging, clarifying, and healing, nourishes skin, and for healthy glowing skin. So, ito try natin siya gamitin. First impression, ayan siya. Medyo malagkit. Para siyang honey. So, gamitin natin as moisturizer. Ayan siya. Alam naman natin yung argan oil is good for the skin. Pwede din daw gamitin sa hair, sa lips, is moisturizer. Mamaya ito-try din natin ito sa hair. Pwede din daw to sa nails. For 5 ml of product, 240 pesos. So, ayun. Ang bango niya. Ang bango. May rose. And napakalambot sa skin. Madulas. Para siyang yung mga silicone based na primer. Ganun siya. Mabango. And tiwala talaga ako sa mga argan oil. So, magme-makeup lang tayo using this BB Cream. Free lang to. Gagamitin ko lang siya. BB Cream from Missha. Ayan siya. So, maglalagay lang ako nitong favorite concealer ko from the Saem Tip Concealer. Kasi dyan lang naman kami pupunta. So, hindi masyadong glam yung makeup natin. So, everyday lang. Next, I'll be using this Sponge Tone Up Milk Powder. Ito yung current favorite ko na ginagamit na setting powder. Ginagawa ko siyang setting powder kasi may medyo instabright nga siya. Magkikilay lang ako, tapusin ko lang off cam and I'll be back. Ayan, so maglilip and cheek tint lang ako. Ayan. Gamitin ko tong Sugar Dolls in the shade Berry Macaroon. Lip and cheek tint. And for my cheeks, gagamitin ko din Sugar Dolls lip and cheek tint in the shade Peachy Smoothie. Ayan siya. Medyo peachy siya. Gamit na gamit ko na kasi ito kaya malabo na yung ano niya. So, ganyan lang.
Very long lasting kasi to, kaya ito yung gustong gusto kong ginagamit sa cheeks tsaka sa lips. So magka-curl lang ako ng lashes and mascara. For my mascara, I'll be using this Loreal Voluminous Lash Paradise. Yung current favorite ko din. So ito lang yung final look natin, guys. And this time gagamitin naman natin tong Zwin Nature Fresh na iset mo na girl prime setting spray. Gagamitin ko to as setting spray. So ayun, ang bango niya. So guys, mare-recommend ko ba tong products na to? Yes, I highly recommend this product. Itong Moroccan Argan oil, napakaganda niya, malambot siya sa face, and maganda yung lapat ng makeup sa kanya. So ayun, 240 pesos lang to, guys. Mabibili nyo to sa Lazada. Ilalagay ko sa baba sa description box yung link nung Zwin Nature. And then itong setting spray, 200 pesos lang siya, guys, for 100 ml. Very affordable. So ang masasabi ko lang sa product na to is itong Moroccan Argan oil for the price of 240 pesos. Hindi siya masyadong affordable kung tutusin, kasi 5 ml lang. 10 ml ba to? 5 ml. Ayun. So, pero matipid naman siyang gamitin. A little goes a long way, guys. So, kaya marirecommend ko pa rin siya kahit sabihin natin more than 200 pesos. Di ba kasi para sa akin yung 200 pesos yun yung affordable para sa akin. And then itong setting spray, very affordable and napakaganda, mabango, and maganda yung niya sa face ko. Maganda yung lapat din niya sa face ko. Ang masasabi ko lang dito is siguro pwede akong mag-suggest na yung spray niya medyo kasi sumasablay siya. So ayun, kasi siya, parang masyadong malakas yung labas nung product. Mas maganda sana kung yung mist niya is siya, maliliit ba na fine yung mist. So ano ba yung rate ko? From 1 to 5, 5 being the highest. For this Moroccan Argan oil, ang rate ko sa kanya is 3.5 kasi medyo pricey siya para sa maliit na lang, konti lang siya. And sa setting spray naman is 4.5. Kasi ang naging problem ko lang naman dito is yung spray niya. Maganda siya kasi maganda to sa skin, guys. Kasi may siya, rose water and no chemical added. So maganda siya. Pag may rose water, maganda talaga siya sa skin. Nagamit ko na rin kasi sila, guys, before. So ayun, nagamit ko na to sa office and tumagal talaga yung makeup ko, girl. Maganda siya, maganda to. Ito first time ko lang tong ginamit as base. Pero maganda din siya, mabango. So that is it for this video, guys. Thank you for watching and I hope to see you on my next one. Bye!